Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, kumusta po kayo mga ka-chicken? Welcome back dito sa channel mga ka-chicken. At kung bago ka pala mga ka-chicken, huwag niyo po kalimutang subscribe at hit yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos dito sa channel tungkol dito sa pag-alaga ng mga manok, no? Ngayon mga ka-chicken, sa araw na ito, i-update ko kayo mga ka-chicken dito sa ating mga alaga, no? Ayan. At saka may update ako sa inyo mga ka-chicken na bagong alaga natin dito sa ating manukan. Mamaya ipakita ko sa inyo mga ka-chicken. Yan mga ka-chicken, dito ngayon mga ka-chicken, makita nyo, medyo konti na lang mga ka-chicken yung ating mga crossbreed na Rhode Island Red at saka Hubbard, ano? Kahapon may nag-pick up dito na bumili. Yan, makita yung mga ka-chicken. Nandun pala yung ating mga sola mga ka-chicken, no? Ayan, at saka kanina pala mga ka-chicken, may diniliver naman tayo mga ka-chicken doon sa kasunod na municipality natin. May diniliver naman tayo na 16 heads doon. Diniliver natin. Ayan, oh. Apat. Karton. Deliver na natin mga ka-chicken. Maraming salamat ulit Sir Junjun sa pag-avail dito sa ating mga heritage chicken na Rhode Island Red at saka Hubbard, no? Natutuwa din siya mga ka-chicken kasi makita niya mga heritage chicken ng crossbreed ng Rhode Island Red at saka Hubbard, no? Ito na lang sila mga ka-chicken yung natira natin, ano? At saka may nag-message na naman sa atin mga ka-chicken na bibili daw sila nito. At pupunta na lang dito sila mga ka-chicken para i-pick up nila, no? Yan. At saka ito pala mga ka-chicken, hindi ko ubusin sa pagbinta, no? Kasi yung iba dito, magtatansya lang ako ng mga ilan na gagawin ko ding breeders mga ka-chicken. Kaya abangan nyo talaga mga ka-chicken, subaybayan nyo dito sa ating channel para malaman nyo. At saka isang purpose din mga ka-chicken para makita ko din yung ano yung magiging resulta sa production nila sa itlog na yung mga Rhode Island natin na crossbreed na ng Hubbard, no? Titingnan natin sa paglaki nila kung maganda ba yung magiging production ng mga itlog nila kasi crossbreed na sila ng Hubbard, no? Kasi yung Hubbard mga ka-chicken, okay din naman mga itlog, pero mas malakas talaga yung Rhode Island Red, no? Yung kagandahan lang ng Hubbard mga ka-chicken is malalaki talaga mga ka-chicken. Kaya ito mga ka-chicken, titingnan din natin itong magiging resulta sa egg production niya. Kaya abangan nyo mga ka-chicken at subaybayan nyo dito sa channel, ano? Ayan, ito na sila mga ka-chicken, no? Tara mga ka-chicken, puntahan din natin mga ka-chicken yung bagong alaga ko dito sa ating manukan, ano? Tara, puntahan muna natin mga ka-chicken para makita nyo din. Kasi may plano din ako ron. Tara mga ka-chicken, puntahan natin. So, ayan mga ka-chicken. Ayan, ito yung mga bagong alaga natin dito. Ating manukan, ano? Ayan. Ito yung mga sisiw na ito mga ka-chicken. Ito yung mga sisiw na, yung bantris. O yung mga broiler chicken. O yung tinatawag na, o mas kilala sa tawag na mga 45 days chicken, ano? O yung iba tawag ay bantris. Ayan. O yan. Nag-acquire tayo mga ka-chicken. Bumili ako ng 10, ano? Yan. Bumili ako 10 kasi mga ka-chicken. Plano ko itong alagaan at palakihin sa pamamagitan lamang sa pag-range natin sa kanila. Isasama ko sila sa ipi-pre-range ko mga ka-chicken. Sa mga manok. Yan, kilala naman talaga natin ito mga ka-chicken, no? Na ito yung klase ng manok na meat type sa loob lamang ng 45 days o sa ngayon nga kahit isang buwan ay
umabot na siya ng tag 1 kilo, lampas pa. Kaya ito yung mga binibenta doon sa merkado, no, ng mga meat, ng karne nito. Plano ko itong alagaan mga ka-chicken, saka yung mapoproduce nito sa paglaki natin ay sasama ko sila sa aking mga breeders, ano. Titingnan ko mga ka-chicken o mag-experiment na naman tayo ng ano, crossbreed natin ito sa ating mga Hubbard o doon sa ating mga crossbreed ng mga Rhode Island Red Hubbard. Titingnan natin kung mas lalo bang gaganda yung kanilang meat production kasi puro malalaki. Titingnan natin yung magiging resulta nito mga ka-chicken sa kanila, no. Ayan, lagi lang silang kumakain mga ka-chicken. Ito mga ka-chicken ay nasa ano to, 1 week old na mga ka-chicken. 1 week nito dito sa akin simula ng pagbili ko. Ito na sila. Kaya ito yung nagamit talaga nila yung ating bagong brother. Sila yung pang second batch na gumamit dito sa ating bagong brother na ginawa, no. Yung unang nakagamit nito yung mga crossbreed natin ng Rhode Island Red at saka Hubbard. Makita nyo magkaiba yung ano nila. Parte dito ay more on ipa lang, walang pakainan at saka may pailaw, at saka dito yung LED bulb mga ka-chicken, at saka yung flooring niya ay screen yung ginamit natin. At ayan, makita nyo mga ka-chicken kasi sa mga hindi pa nakapanood, ano, sa ginawa natin ng bagong brother nito, dito yung kainan nila at saka painuman. Dito sila. Dito naman mga ka-chicken, pumupunta sila dito, bumababa sila dito kung sila ay nagpapainit, ayan, ng kanilang katawan. Dito sila or naglulublob sila. Dito sila pumupunta mga ka-chicken, at kung ano naman kain sila, pupunta sila dito. Hindi ma-stack ng todo yung mga ipot dyan, at saka yung sa ilalim yan, may ipot din yan nandun sa ilalim. Natatanggal lang yan mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, subaybayan nyo talaga dito sa ating channel mga ka-chicken, no? Kasi tayo mga ka-chicken, mag-experiment na naman tayo na i-crossbreed itong mga broiler natin doon sa mga Hubbard natin o sa mga Rhode Island Red o doon sa mga crossbreed na natin. Titingnan natin yung magiging production. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga ka-chicken, subscribe mo na yan mga ka-chicken. Napakalaking tulong po yan dito sa ating channel mga ka-chicken, no? Para mas lalo po tayong gaganahan pagbahagi sa inyo dito tungkol sa pagmamanukan. At mga susunod natin na i-upload pa ng mga vlog, may mga ibabahagi pa tayong mga tips tungkol sa pag-alaga ng mga manukan at saka yung mga common problems, mga common na problema talaga ng mga nag-aalaga ng mga manok mga ka-chicken. At kung kayo may katanungan mga ka-chicken, huwag kayo mahiyang mag-comment sa baba para masagot natin sa abot natin mga kaya. At saka kung ano pa yung may tutulong natin mga ka-chicken, ano? At kung may gusto din kayong i-share dito sa mga iba pang viewers natin, welcome kayong mag-comment sa baba mga ka-chicken at mag-share, ano? Ito na sila mga ka-chicken. Ayos na ayos. Ayan mga ka-chicken, ano? Yan lang po muna yung update natin sa araw na ito mga ka-chicken dito sa ating manukan, ano? Ayan, may mga bago na naman tayong nabenta. Sunod-sunod na yung nabenta natin mga ka-chicken kasi maraming na-miss mga ka-chicken sa mga crossbreed natin, ano? Kasi yung nilibera natin, may nakita ding iba. Yun, nagkaka-interest din sila mga ka-chicken nung makita nila yung nabenta natin, ano? Kaya dumadami yung mga buyers natin mga ka-chicken. Kaya tuloy-tuloy lang natin at mag-produce pala tayo ng mga bagong crossbreed mga ka-chicken itong Rhode Island Red at saka Hubbard. Kasi mga ka-chicken, marami ding gustong order ng mga sisiw nito, yung gusto nila mga tag 1 week old para mas marami pa daw yung ma-acquire nila.
mag-crossbreed ulit tayo mga ka-chicken, ano? Mag-produce ulit tayo. Saka may bago tayong mga alaga doon, ng mga sisyo, no? Kaya subaybayan yung mga ka-chicken, ano? Ayan na napakaganda mga ka-chicken. Shout out muna tayo mga ka-chicken. Shout out sa channel ni Bibi Nick Free Range Chicken from Haplag Leyte. Ayan, shout out sa inyo boss. Shout out kay Boss Choyax TV from Cebu. At shout out kay Kasilaw TV from Makati. Shout out sa inyong lahat mga idol. God bless. Thank you. Okay, ayun mga chicken, maraming salamat ulit sa inyong panonood at saka walang sawang suporta dito sa channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos o vlog dito sa ating channel tungkol sa pagmamanukan, no? Ayun mga chicken, ingat po tayo palagi. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ. Good.